evening mga bay, what's up? Karon kay gabi naman diri sa Saudi, magluto ko mga bay. Magluto ko karon mga guys sa Tagalog, magluluto ako mga bay. Ang lulutuin ko ay ito, tingnan nyo to guys. Yan ang ating lulutuin guys. Yan, hindi yan ground pork ha. At hindi rin yan ground beef. Ground chicken yan. Giniling na chicken. Yan o. Yan ating ingredients. Patatas at saka carrots. Siyempre bell pepper. At saka ito. Onions at saka sili. Yan. Bawang. Yan ang mga ingredients natin. Lulutuin natin yan ngayon guys. Guys, samahan nyo ako kung ma-insakto ba yung luto ko. Ano lang to sa akin guys, parang experiment lang. Tara guys, samahan nyo ako. Guys, papain tayo guys. Dito man ako mag-Tagalog guys. Yung Bisaya kasi ako eh.
Buholado, pure buholado. Kabayan ko itong ready drive. Saglit lang guys. Chaos. Pipil mga bay. Sili, pero sili. Sili natin yung sili. Buksan na natin guys, ayan. Oyster sauce po na oyster sauce. Sarap to oyster sauce guys. Mga niluto. Sarap to. Ibang palasa dito guys. Oyster sauce. Haluin mo na guys. Haluin mo na. Tomato paste.
ta guys kung ano to guys. Alam mo yun na. Ayan na itong finished product guys. Ayan. Yan ang aking hapunan ngayon guys. Ayan na. Sarap nito guys. Kaya subukan nyo ng ganito guys. Subukan nyo rin magluto ng ganito. Sarap guys. Promise. Masustansya pa. So guys. Kung na-enjoy kayo, paki-subscribe na lang. Thanks for watching guys. Salamat. Maraming salamat guys. O amping tanan guys. I gave you my heart.